Hello everybody! Welcome back to my channel. So while naghihintay tayo guys sa update about dun sa mga loan apps na lagi nating pinag-uusapan dito. So mag-tutorial muna ako guys. So in this video, ang pag-uusapan naman natin is paano gamitin si TendoPay sa Zalora. Kung mga mahilig sa online shopping dyan, mahilig sa buy now pay later, then this video is for you guys. This video is not sponsored by Zalora o kaya TendoPay. Ginawa ko to kasi gusto ko i-share yung aking experience because I've been using TendoPay. And si TendoPay is isa sa mga apps na yung nagustuhan kong gamitin. So, sinishare ko yung my experience sa inyo. So, before anything else, second time na to ha. So, ano ba si TendoPay? So, guys, TendoPay is a buy now pay later platform. So, kung wala kang credit card, pwede kang makapag-online shopping ng hulugan. So, TendoPay, kailangan may account ka lang sa TendoPay. And kung wala ka pang account sa TendoPay, i-download mo lang siya sa Google Play Store. You can watch my video for the tutorial and we can proceed to the next step. So, ano naman si Zalora? Zalora is another online shopping platform. So, if you're familiar with Lazada and Shopee, so, ganun din si Zalora. So, yung maganda kay TendoPay kasi marami siyang merchants. So, yung sikat niyang mga merchants, punta lang kayo doon sa app, punta kayo sa merchant, makikita nyo doon na popular na merchant na kapartner ni TendoPay is yung si Lazada, si 7-Eleven, and ngayon si Zalora. So, kung gamitin si Zalora kasi may mga item siya na wala sa Lazada. Yun, guys! Walang Lacoste. So, syempre, yung mga brand na to is, although sabihin naman hindi naman importante, but kung nagtatrabaho kayo and gusto nyo may ganito kayo bilang reward sa sarili nyo, who's gonna stop you, diba? Karapatan nyo rin magkaroon ng ganon. So, if medyo mabigat bilhin, pwedeng installment. As long as kaya nyo bayaran, go ahead. So, may mga items na wala sa Lazada na mabibili sa Zalora. And in my case, bumili ako ng UFOs na original sport. Binilan ko yung asawa ko. If nag-long run ka, nag-long ride, long bike ride, and gusto mong mag-recovery, walk the next day, then bagay itong si UFOs na panglakad-lakad, pang-walk. So anyways guys, nasa sidetrack tayo. So let's get on with the tutorial. Paano nga ba gamitin si TendoPay sa Zalora? And step 1, you need to have a TendoPay account. So dapat approve kayo sa TendoPay. If you haven't, if you wala ka pa yung TendoPay na da-download, just sa Google Play Store and you can watch my other video for the tutorial. So kung meron kayong TendoPay, let's proceed. So like I said, dun sa TendoPay, just make sure na wala, before kayong mag-loan, wala kayong existing na loan with TendoPay kasi pag meron kayong existing, hindi siya mag-go through. So pag clear, all good, punta ka lang dun sa merchants and then makikita mo dun sa merchant yung mga iba't ibang store kung saan nagagamit si TendoPay tulad ng Lazada, 7-Eleven, but in this video, yung merchant natin is Zalora. Zalora, pag-click mo doon, madi-display yung instructions kung paano gamitin si TendoPay and napaka-straightforward nyo guys. Number 1 is get approved from TendoPay, which I assume andito kayo sa video na to because nagawa nyo na to. And number 2, go to Zalora and find out the total amount that you'd like to spend. So like I said, mas maganda na before ka pumunta ng TendoPay, nag-add to cart ka na doon sa Lazada. In my case, yung UFOs, tapos yung siningit ko na rin yung self ko. Kumuha na rin ako ng chinelas doon sa ano, ng slides doon sa Adidas. Tapos, naglagay na rin ako ng non-stick na frying pan. O, diba? Kasi alam mo yung guys, take note na ipapurchase mo yung desired voucher. So, mas maganda na yung voucher mo is malapit lang sa amount ng i-check out mo. O di kaya less than the voucher na uutangin mo. You will find out why. Now, complete your purchase on the Zalora and apply the gift voucher. Andun, may mga screenshot siya guys para mas malinaw. Pipiliin mo kung magkano yung voucher na gusto mong piliin. So, yung sa akin, alam ko na yung amount ng ipapurchase ko, yung total, yung dalawang sinelas. Tapos yung frying pan, nagkakahalaga siya ng mga 4,000 something kasi in-anticipate ko na kasama na kailangan ko pa rin syempre bayaran yung shipping fees, di ba? So, pag-click mo ng select voucher, pipili ka ng amount ng voucher na gusto mo. Multiples of 1,000 yung vouchers na denomination ng voucher na pagpipilian. So, just make sure na yung bibilin mong item is less than the voucher or yung ganun kasi pang single use lang kasi yung code. Pinili ko yung 5,000 guys and pagkatapos mong piliin yung amount or depende sa inyo yan guys, depende sa kung anong item bibilhin nyo, basta just make sure na mas maganda na yung value ng cart nyo dun sa Zalora is less than the voucher na uutangin nyo sa TendoPay. So just click purchase and then pag na-click mo yung purchase, TendoPay will ask you to log into your account.
maglo-login ka lang gamit yung email tsaka yung password mo. And of course, this is to confirm na ikaw nga yung gumagamit ng app. So pagkatapos mo mag-login, ipapakita na sa inyo yung repayment plan. So may dalawa kang option, 2 months or 3 months. Now, kung yung pinili mo naman ay 3 months, medyo tataas yung total na babayaran mo kasi yun nga, the longer the term, medyo mataas din yung interest. Magbibigay ng down payment which is 20% of the loan and that is 1,000 tapos. Pero lalabas na medyo magaan yung babayaran mo every 15 days, yun nga lang matatagalan bago mo makomplete yung loan. So in this case, lumalabas siya na 917. So yung dito, nangyayari is, so yung 917 na yan, yung last payment is 915. So 5,502 plus 1,000. So lalabas, yung total na binayaran mo is 6,500. So medyo malaki-laki yung tubo niya kapag mahaba rin yung term. Now doon naman sa 2 months, so, yung 5,000 mo, kukunin mo yung down payment na 1,000. So, meron siyang interest na 250. So, magbabayad ka ng extra 250 every time na magbabayad ka ng installment mo. So, yung ending is, yung total na binayaran mo pagkatapos ng loan term mo is 6,000. So, for 2 months, yung inutang mo 5,000, yung babayaran mo 6,000. So, I can say it's 20% interest all in all. So again guys, bago mapasubo sa mga ganito, pag-isipan muna kung kaya i-manage at pag-isipan kung yung term na komportable para sa inyo. And kung hindi kayo sang-ayon sa term, then wag niyo na munang ituloy. So pag-isipan muna guys para wala tayong problema. Bakit mataas yung interest? But syempre, walang collateral. Sa cellphone lang siya ina-applyan. Sort of a price that we have to pay for something that's easy na gamitin. But guys, for as long as na-manage nyo, for as long as kaya nyong bayaran, walang problema, nasa inyo yan kung gusto nyo siyang gamitin. So ito, nag-present lang ako ng tutorial. So bahala kayo dyan kung gusto nyo siyang gamitin o hindi. Bawal yung judgmental dito guys. So kung saan nyo man siya gagamitin, nasa inyo po yan. So enough the friendly talk guys, let's continue. So kung sang-ayon kayo sa term na to guys, just click accept the terms and conditions. I have read and accept yung dalawang to. Lagyan nyo lang ng box. If ilang beses nyo lang ginamit si TendoPay, for sure na-read nyo na rin to yung mga terms and conditions tsaka loan and disclosure statement. I'm sure na-encounter nyo na to nung nag-apply kayo. And then, magbabayad kayo ng down payment na kanyang hinihingi or yung kanyang first payment. So, TendoPay guys, walang exception. Humihingi talaga siya ng down. So, dalawang ways para bayaran yung down. It's either you use GCash or you use GrabPay. Gagamitin ko dito is GCash. And, ayan. Then, yun, yung babayaran mo is yung 1,000 na installment fee or initial purchase amount, yun yung tawag niya. And, i-confirm mo lang kung talagang buo na yung isipan mo. And then, pag-click mo ng confirm, lalabas yung window kung saan magla-login ka sa GCash mo with your GCash mobile number. And then, pagkatapos mo ilagay yung mobile number mo, just click next. And magpapadala si GCash ng 6-digit na authentication code. So, for security reasons, wag po isi-share yung mga authentication code. This is a way for them to prove na ikaw nga yung gumagawa ng transaction na yan. And next, pagkatapos na nilagay mo yung tamang code, hihingi ni GCash sa'yo yung MPIN. Yung MPIN is the 4-digit code na ginagamit mo para mag-login sa kay GCash every time na ina-access mo si GCash. And kapag tama yung nalagay mo ng MPIN, just click next and you will proceed to the actual window that summarizes the payment transaction. So, ipapakita niyo yung available balance ng GCash mo, tapos yung amount na babayaran mo kay Paymongo, ito yung payment facility ni TendoPay. And then, click 1,000 again if sure ka na at buo na yung loob mo na kukuha ka ng loan. So, kung ayaw mo ituloy, i-back mo lang, walang mangyayari. Pero, kung gusto mong ituloy, just click 1,000 to pay for the initial payment. So, yun, successful. Pagkatapos mo magbayad ng down payment, then, successful na yung transaction mo with TendoPay. Hindi na pwedeng i-cancel. Kailangan hintayin mo na lang na ipadala yung code. So sabi dito, the confirmation wait, it can take up to 24 hours for your TendoPay purchase to reflect on your account. So guys, pag nag-go through na yung payment mo, pag nakita mo na yung successful yung purchase mo,
Wala nang urungan yan, guys. May utang na kay TendoPay. So, yun, makikita mo kaagad dun sa dashboard mo na yung 10,000 or in my case, 10,000 or yung balance mo nabawasan na ng voucher na kinuha mo sa TendoPay para dun sa Zalora purchase mo. So, makikita mo na rin yung schedule dun sa dashboard kung every kailan ka magbabayad ng installment mo. So, 1,250 every 15 days kasi yung pinili ko is 2 months. And then, also sa email mo, makakatanggap ka rin ng confirmation na kumuha ka ng voucher dun sa TendoPay. And, papadala rin siya ng text, paulit-ulit, ano? So, thanks for purchasing Zalora voucher. Please expect your voucher code within the next 24 hours in a separate email. After or within that 24-hour period, makakatanggap ka naman ng voucher code. Na kapag hindi ka makapagtanggap ng voucher code, you just need to contact them or you can contact their helpdesk at tendopay.com. So, yung mga contact info yan, makikita mo yan sa app. Andun lahat yan kung paano mo sila makontakt. And so far, guys, responsive naman po sila. So, within 24 hours, pag natanggap mo yung code, pwede ka na mag-check out dun sa Zalora. Yung code is medyo mahaba. And meron siyang konting reminders. Your code must be equal, your voucher must be equal to or smaller than the value of your basket ng Zalora. So, dapat mas maganda na yung code mo is tamang, sakto lang. Yung voucher mo is sakto lang yung amount. Or, mas maliit kaysa sa cart mo. Kasi, kung maliit, so, syempre, dadagdag ka lang ng certain amount. Pero, kasi single use lang yung code eh. And just proceed hanggang sa makita mo na ipagpipili niya sa'yo yung shipping method mo. And then, pag nakita mo yung area kung saan mo ilalagay yung voucher, then dun mo siya ilalagay. Again, isang voucher lang po yung pwedeng gamitin sa Zalora. Nanonotice nyo dun sa Zalora na from time to time meron silang mga promotion, na meron silang mga codes kung saan makakakuha ka ng additional 30% off, yung mga ganon. So, I suggest na yung bibilihin mo is yung naka-discount na hindi kailangan ng code. Kasi, like I said, isang code lang yung maa-accommodate dito. So, may mga times na kailangan mo ng code para makuha mo yung item at a discounted price. Pero, kapag nilagay mo yung code, mawawala yung discount. So, it's better na pumili kayo ng item na kahit na walang code, discounted siya. Pag-click ko ng apply, dun lumabas na binawas niya is 4,635. So, anong nangyari sa remainder ng 5,000? Wala, TY. Like I said, single use lang yung code. So, yung free shipping, nawala. Kasi, like I said, isang code lang yung pwedeng gamitin. At dahil nawala yung free shipping because gumamit ako ng Zalora code, yung shipping fees na to, babayaran ko pagdating ng items ko. Magbabayad na ako ng interest, nawala pa yung, hindi ko pa nagamit yung buong 5,000. So, this is something guys that you have to be aware of, that you have to consider bago umutang ng voucher na pang Zalora dun sa TendoPay. But, it's gusto natin mag-buy now pay later eh. Sometimes you just have to suck it up and go ahead. So guys, make sure to subscribe to my other channel which is 30 something wonder kasi gusto ko rin mag-vlog about things na has nothing to do with utang. Yun. And I have to say goodbye kasi init, pinagpapawisan na ako. So I hope to see you again on my next video. Bye-bye.